Holding away! Holding away! Pati ka! Ito, RB! RB! Yasuke na kasi! Yasuke! Patay! Medyo may kalma. Galing! And double brace na lang! Yung grapes dito! Sabot! Knowing this game, they have to take it one game at a time. Sinabi mo kanina midnight, yung full reverse sweep. And I believe in the last few seasons, no, in the entirety of MPL Philippines, wala pa atang nakakagawa nun. And ngayon, malaking task yun for Aurora Atomic kahit hindi na niya hinahayaang maulit. Yung setup kanina, alam nila manggagaling sa likod si JP. Kaso nakikita nila halit na medyo delikado to for Aurora kasi pwede mag-turn yung TNPH. And kapag na-burn yung Zaman Force, ang pwede gawin ng TNPH is pumanik lang sa Lord. So kailangan talaga mag-iingat ng Aurora sa mga vision na pinapakita nila at binibigyan nila kay JP. Half HP para dito sa Lord. Walang harin. Carl DC, Demon kahit doon sa may bandang gilid. 50-50. Okay, Saji dito Why? Kahit at siya nagpagis sa Retribution Battle. Kailangan naman si Tommy, may diversion. Oh! No way! No way! May sinakta dito at Team Liquid Philippines at sa liga ng pinakamalalakas. Ira ng Cavalry ang papagas. Nung natalo kami ng TLPH yung Grand Finals, sa San Siro kami. Unexpected kasi, ayun nga, sobrang lakas namin nung regular, tsaka win streak kami nun. Di namin in-expect since kami yung maagang nakapunta ng Grand Finals nung time na yun. Masakit kasi yun nga, parang hindi ko siya in-expect, lalo na 0-4 kami that time. Babanggit natin, tuloy-tuloy ang kanilang winning streak. We're talking about 15 straight matches na kanilang naipanalo. Yung streak na nadala nila mula nung regular season, and this should be or could be yung kanilang icing on the cake of consistency na madalas nating napapag-usapan. Let's say, naging disadvantage yun sa amin yun kasi nga win streak kami. Kumbaga wala kaming dapat i-improve. Or let's say, may dapat kami improve pero hindi lang masyadong napupuna kasi nga win streak kami. Kumbaga, nag-work yung ginagawa namin eh. So, ayan. Alam ko sa sarili ko na kaya namin mag-champion as a team. And confident ako noon that time. And yun, nabigla lang din ako sa nangyari noon. Tapos, ang alam ko hindi ako naiyak noon nung sa stage. Pero nung kami, nag-debrief. Yung nga, pinag-usapan namin, hindi pa tapos. And parang habang nagsasalita si Boss Rads, habang kinakausap kami, wala, bigla na lang tumululu ako. After nun, di ko na alam di ko na rin naiintindihan si Boss Rads that time, basta umiyak lang ako nun, tas yun, after nun, sabi ko sa sarili ko, babawi ako, tas hindi pa hanggang doon yung career ko, like, may M7 pa naman, tas yun. Siyempre, una disappointed and masakit kasi ang ganda ng run namin. Nag-top 1 kami regular season, siyempre, and so, tapos kung kailan pinaka-importanting laban, doon pa kami natalo. So, ayun. 0-4 pa. So, nung natalo kami nung season 16, sobrang frustrated ako. As in, hindi ko siya totally natanggap agad. Kasi, feeling ko kaya namin. As in, feeling ko hindi yun talaga yung, yun yung naging laro namin buong season. Sa lahat ng naging talo ko, yung season 16 yung naging frustrated talaga ako. Oh my goodness, napakatindi ng puso ng mga players na nakikita natin dito. Ibang klase yung awat. Sa mga bashers kasi, wala naman talagang pakialam sa mga bashers eh. Kumbaga, kung ano man yung i-comment nila, kanya-kanyang opinion sila eh. Tsaka, bahala sila sa buhay nila. Basta ako naglalaro lang. Guys, thank you sa lahat na nanood. Sa mga nagtatanong kung ba't kami natalo, ba kayo? Kaya wala nga kayong professional license. Huwag niyo natanongin ha. Huwag niyo natanongin ha kung ba't natalo kami. Tayo hindi nyo, kahit malaman nyo, walang magbabago. May nakalagay ba doon Aurora Pace Champion? Wala, di ba? Actually, hindi naman siya sobrang nakaka-affect sa akin. I mean, sometimes siguro. Pero, ina-assess ko pa rin kasi yung team tsaka yung sarili ko based on kung ano yung naging problema namin tsaka paano solusyonan yun. Yung basher, hindi sila naka-apekto sa akin kasi sariling opinion nila yon. Tsaka
Para sa akin kasi wala lang yung mga sinasabi nila kasi kami rin mga players yung nakakaintindi sa ano. Wala pa akong magagawa, tapos may dumaan na posts or videos, nagbabasa ako, tapos parang natatawa lang ako kasi it's their own opinion naman, so wala kami magagawa. Tama naman yung mga sinasabi nila, pero ang tawag ito, at the end of the day, kami pa rin magkakampi yung magsasandalan sa isa't isa. 1, 2, 3, go! Tatanggal sa patas! Sila kita-kita yung difference na lahi. Kaya nga eh, nakita mo lang. Tingin. Sa likod eh. Yung naging bago sa preparation namin after nung season 16, yung learnings pa din eh. Unang hinanap ko kasi yung reason, bakit ba kami umabot sa ganung point? Bakit sobrang solid na naging run namin, pero pagdating ng grand finals, nagkulang? Ano ba yung naging kulang? So yun yung inalam ko, pinag-aralan ko talaga ng maigi. Inside the game ba siya, outside the game ba siya, or kung ano mang factor. Then yun yung inayos namin. Palagi kong nire-review kahit yung mga small mistakes ko and mga teammates ko kung paano i-adjust siguro. Nagdoble effort lang kami. Kumbaga, dinagdagan namin yung scrims namin. And, ayun, extra effort. Mas naging disiplinado rin, tapos meron kaming mga tinry na hindi namin usually ginagawang play. Nakikita naman nila, tsaka napansin rin naman ng mga ibang team. Meron kang final slash, meron kang guiding win, pero hindi ka pwedeng lumaban ng isang patas na 5v5. Isang red steal mula kay RPC. Yan ang hanap ng Team Liquid Philippines. At makakalapit pa rin siya. Here comes the play coming in from TL. Nakadikit na si RTC dito. Pwedeng i-reset ni Demon Kite. Lamang sila pagdating sa wave. And pwede nilang samantalhin ito. Pero sabi ni Oheb, sige, hindi ko na ba? Dahil dito, nagtutod. Then yung final shot, tinamaan si Edward. Pero si Billy ginagamit na rin dito yung JP. Ribbon manipulation na AOG. Pitata sila! Naimil nila! Demon Kite nagpagay sa Lord. Ano na yung push Farage? Tommy Kite preheat lang talaga. Natumpa na rin itong si Sanborn. Kailangan na mag-alisan. Gumulo-gulo na yung goat. Tatlong natitira para sa Steel Fish. At nag-spawn na rin kagad yung Lord. Kumakatok na sa mga puso. Tumatagundong para sa Aurora. Ang M7 para sa kanila. Ang Grand Finals ay narayan na. Pero dedepensa pa ang Team Liquid. Tatlong natitira sa kanila. Masakit na yung books dito. And yung full barrage ay nagamit na rin. Mamamatay si Oheb. At ang Aurora Gaming dire-diretso na lang talaga. At magliliwanag ang daan patungod Jakarta, Indonesia. Dahil ang Aurora ang unang team ng Pinas sa M7. At hindi na lamang ang bandera ng Aurora ang kanilang bubuhatin. Kung hindi, ang bandera na rin ng Pilipinas. Hindi papayagan ni Rene J at Demon Kite! Kakayanin nga ba depensahan ito? Ngayon na na rin yung medalya ni Rene J. Ngayon tumumpa na kay Aaron Shiki. At nagsusumigaw na ang Cavalry. At sila ang magwawagi at mag-advance sa next round. So yung gagawin din yung mga matumulas, pre. Wala ka bang ano? Wala pa suwa. Sasabihin ko nga sa'yo, pagbabalikan mo rin eh. Yung last mo, sa likod ko. I would like you guys to give a final bow in 3, 2, 1. Once again, everybody, this is Aurora MLBB, and we hope to see them come back stronger next year. Thank you very much. Actually, masaya. Masarap sa pakiramdam kasi nung nalaglag kami nung M6, kaya lang kami nalaglag nun kasi ayoko talaga manalo si Doming eh. Nag-uusap-usap kasi kami nila nung manager namin. Tapos pinagplanuhan namin na ipatalo si Doming kasi first M series. Favorite deck in your Pokemon TCG? Oh, my favorite deck is water. Why water? Because Blastoise is very strong. Like, if you have extra 2 energy, it can damage 160. Oh, wow, that's very high. Yeah. Oh, you're very good at Pokemon? Maybe a little. A little only. Oh, you're very humble. You're very humble. No, I'm not. Okay. Congrats again. Thank you. Nabunutan ako ng tinik kasi wala na kami sa sitwasyon kagaya ng M6 na nasa bingit kami ng parang kamatayan kasi tas nalaglag kami nun. Pero nung itong M7 is maaga kami nakapasok sa knockout stage. 4 na araw na hindi natatalo.
BO1 lang ba? Bakit kasi BO1, no? Nung M6, syempre ayun yung mga hindi ko ina-expect kasi first time ko yun sa na nag-international tapos hindi kami napag-playoffs. Yung expectation talaga namin, tatagos kami ng Swiss. Contender kami that time. Pero ayun, hindi kami pinalad nun. Tapos compare naman ng M7, nakapasok na knockout. Syempre, ganun din. Yung baon namin nung M7, kailangan first step, makatagos sa Swiss. Kailangan maiwasan namin, lalo na yung BO1 kasi kapag in-underestimate mo talaga yung BO1, hindi ka tatagos ng Swiss pa lang, laglag ka na. Nung papasok nung M7 talaga, medyo hindi ako masyadong confident kasi nung nagpa-practice pa lang kami sa Pilipinas, medyo talo-talo kami sa scrims. So, yun, pagdating ng M7 kasi, nung after ng Swiss stage, nagkaroon na kami ng momentum. Actually, may doubt ako kasi yung mga naging scrims namin, hindi naging maganda yung mga result. Tapos, nahirapan rin kaming, mag-connect sa isa't isa nun. May doubt, wala. Kasi kung magkakaroon ako ng doubt sa team, parang sinuko ko na rin yung Coming to M7, hindi siya doubt eh. Kumbaga parang testing kung nasa na ba kami, parang gano'n. So, hindi siya doubt. Kung maayos siya, capable kami manalo, which is yun yung nangyari. Naayos namin yung mga kailangan namin gawin, yung mga pagkukulang namin before, kaya namin. So. Ladies and gentlemen, it is time for the M7 Swiss stage, round 1 draw. It's a little different. We saw 2 boxes earlier on, now we have 1. But this is where the true giants of MLBB Esports begin their quest for the crown. Oh, Luminaire? You see my hand? Luminaire! TLPH versus Aurora daw. Legit ba? Seryoso? TLPH versus Aurora sa M7. Di ko sure kung paano yung draw noon or what. Pero, oh my God. Pero alam ko pag magka-bracket kayo, wait lang, wais ko muna. Alam ko pag magka-bracket kayo, sa next round, malamang kayo na yung magkatapa. Tama ba? So I think may advantage din naman ng kung magkakalaban kayo. This is now the chance for us to see 2 of the best teams in the world go at it. Of course, galing sa Pilipinas, Aurora Gaming Philippines going up against Team Liquid in a best of 1. For Team Liquid, iniisa-isa nila lahat ng pwedeng kunin. Pero si Light, nandun sa likuran. Ang kaso nga lang, napasakit na rin ni Carl Tizzy dito. Bagsak na nga si Domeng, so naubusan na ng damage dealer. Meron din namang ginamit na Ruben Blazer, pero aabutan pa rin ni Sanford kung nasaan yung likuran. At tila ba talagang rumaragasa pa rin ang Team Liquid sa ngayon. Tatapusin na agad ang laban kontra sa Aurora. Papasok sila dun sa baba. Mukhang ito na yung istorya. Ito na ba ang huling kabanata? Ngayon si Detective pa yung una yata mawawala, pero si US! From dusk till dawn, I turn my speakers on. Why they wanna play with the king? I told them meet LeBron. There's darkness in my city, wrong moves, and you won't see the sun. They be talking loud, but never been where the creatures hunt. And bleed for this dream, so why your eyes closed and running through the pain? Look at me and now my strides go. Every single scar on my skin, another milestone. Battles in the dark, came out shining with the lights on. Look, but I don't think they listening. I don't think they heard me. I don't think they listening. Nah, I don't think they heard me. As I was, so we love. So it goes, so it goes. Try not to disrupt the flow. Be water, let it go. In around 35 seconds, Light. Cause underneath it all it's empty. You have to wait and see for yourself. Cause all this glamour can be tempting. In the end, it's you and no one else. Say less and learn more. In observation you can absorb the beauty that surrounds. Cause what you see is how it sounds. No, I don't think you listen. At wala na silang pakitayo dahil kukunin na ng Aurora ang laro na ito. Game number 2, swing para sa Aurora. Aurora Gaming Philippines moves on to the knockout stage.
Heading to the knockout siguro, yung preparation marami nag-iba since mas nagre-review kami and mas strict yung scrims also. Tsaka yung scrim namin mas marami yung quantity and quality rin siya. After that, nagre-review pa ako ng games namin para ma-expose talaga yung problem sa team. Ayun nga, sa knockout stage, TLPH ulit yung una namin nakalaban. Kaya Tiwala tayo. pero yun, may ginawa talaga kami mga bago during that match. Ayaw na namin malaglag sa lower kasi alam namin yung kung gaano kabigat yung pagdadaanan. Pero di namin alam kung malalaglag kami or what. Basta, yun nga, tuloy lang kami sa plano namin noon na step by step lang, wag magmadali, ganun. Let mapaghahandaan. Nilook forward ko na team that time, SRG. Kasi sila yung hindi ko pa nakakalaban sa sa international. Gusto ko makatapat nun yung SRG talaga eh. Kasi ang tagal ko nang hindi nakakatapat si Kram sa laning. The first Filipino representative to head into the knockout stage, this M7 World Championship, ladies and gentlemen, Aurora, Philippines! To the fans who supported us, to the Philippines and also here in Indonesia, we're thankful for all the support and to our management also that keep believing in us and also to our families and to my girlfriend who always support me. Yung ngayon, chill muna tayo, kahit tayo, relax muna tayo. Pero mamayang gabi, kung magre-review man or mag-i-scrim tayo, tingnan natin, tansyahin natin sa oras. Pag-aralan ulit natin yung ginagawa natin. Okay? Yun lang guys. Ladies and gentlemen, welcome to the knockout draws. Okay, we'll see. It's Aurora. We just don't know which Aurora. Would you rather Turkey or Philippines, sir? This will fight against TL? Who is it? Aurora PH! What? Bro, how has he done it? Team Kai got shut down. Light wasn't able to make plays. And if you notice, a lot of the success right now for the teams is based off what's happening with the roamers and setting things up. Well, it's time to welcome them in. The epic rivalry. It's Aurora versus Team Liquid Philippines. It really feels like there's a huge stigma or label. And I know our MLBB community knows what I'm talking about here. And I hope they get the prove doubters wrong. Yes, revenge match. I think we will win kasi this time mas magiging prepared na kami against. Ng labanan sa entablado. 8 ang nagwagi patungo sa susunod na kabanata. Dito na magkakaalaman sino ang mananatiling nakatayo at sino ang mahuhulog patungo sa lower bracket. Umpisa na ng labanan. Live from Jakarta, Indonesia. Welcome to the knockout stage ng M7 World Championships. Magandang hapon, Pilipinas. Maligayang pagdating sa Filipino broadcast ng M7 World Championship. Again, kung babalikan natin, nahirapan ang Aurora Gaming Philippines pagdating ng playoffs and grand finals sa Team Liquid Philippines. It was a 0-4 run and let's see kung magiging dominating ba ang Aurora Gaming facing Team Liquid Philippines in a game number 1 of the knockout stage. Nung nakalaban namin yung TLPH sa knockout, siguro may pressure pero onte. Like, sabi ko, win or lose naman, parang kaya namin gumapang kahit sa babae. Like, lahat ng teams confidence ako na kaya namin talunin that time. And siguro wala, siguro onting ka ba, pero in a way na good pressure sa akin. Nung tinalo kami nila nung Swiss stage after nun, wala naman kami naramdaman na pressure. Ang naramdam namin doon is, paano ba to? Gigil bumawi sa kanila kasi after nung grand finals nung S16, wala pa rin kami bawi. Then nung nag-knockout stage, kumbaga parang binuhos namin lahat ng gigil namin sa game.
Praise the Lord! Tuloy-tuloy na pagbaril dito ni Doming Kite. Ngayon si JP may ipit sa tatlo. Shulpo About na naman lang. dun sa tail page na natalo kami ng Swiss. Ayun, nakakabitin siya kasi wala kang bawi. Kumbaga, pagka na-cheese strat ka or natalo ka na isang beses, wala na eh. Unlike dun sa best of 3, naging tie yung series and then nakapag-adjust kami nung yung game 3. Kumbaga, siguro masasabi ko yung team namin magaling mag-adjust or kaya namin mag-adjust sa series. Pinagkaibahan siguro yung sa TLPH, parang mas prepared kami sa kanila na pagdating sa execution, talagang inaral namin sila nung sa M7. Kasi nung sa MPL, medyo nagugulang kami sa playstyle nila kasi medyo paiba-iba. Iba-iba ng approach pero same type of aggressive. Nung nakalaban namin yung TLPH sa Swiss stage, sobrang talaga siya. Temp check talaga kami. Kasi hindi namin alam kung gaano na kataas yung level namin. Kasi galing kami sa talo ng last tournament. So, gusto namin i-temp check. Kaya pa ba namin sumabay? Kaya ba talaga namin? So, I think yung first match talaga namin is hindi talaga yun yung best form ng team. Tansyahan lang talaga siya. Then pagdating nung sa knockout stage, doon na medyo bumalik yung confidence lalo nung nanalo kami nung game 1. Sobrang nakaka-boost siya ng confidence na kaya pa talaga natin, kaya natin sumabay kahit sinong kalaban. Kasi sa amin yung TLPH parang sila yung parang basis ng ng tournament eh. Kapag natatalo mo yung top teams, nagkakaroon talaga ng confidence na ay kaya natin kahit sinong team. Parang ganun. Then yun, nung nanalo kami, sobrang nag-boost talaga siya ng confidence sa lahat. Sa interview Hindi pa nagtatapos ang gabing ito at dito sa ikalawang yugto ay masasaksihan natin ang dalawang kupunan na kakaharapin ang laban na magbabago ng kanilang tadhana. Live from Jakarta, Indonesia, muli sa Tennis Indoor Stadium, Senayan, ang pagpapatuloy ng pangalawang araw ng M7 World Championship Knockout Stage. After ng Series 1, magugulat pa ba tayo? I mean, ang dami nang nangyari. And right now, at this very series, representatives natin to, Aurora Gaming Philippines up against Alter Ego Esports na wala ring talo. Isa sa mga unang nakatungtong dito sa knockout stage. Pero hindi tayo pwedeng magpakakampante. Walang magpapakumpiyansa, hindi natin kailangan magpakakampante. Ang kailangan lang natin guys, stick tayo kung kung ano ba yung dapat natin gawin. Wala tayong ibang iisipin guys, kundi yung laro lang. Pag tayo, laruin lang natin, laro natin, magpakilala kayo, tapos enjoy natin. Tulong, tapang, discipline. Yung A is more like strength talaga nila yung clash tsaka yung pick-up, parang ganun. In objective, medyo normal team ganun. Pero doon din talaga yung nila, strength nila as a team, yung galing nila sa 5v5 saka yung creativity ng ng pag-pick up sa mga lanes. And doon ako top guard yung mga teams also, and doon sa fighter gold nila. Dito ni RP, may mga tipis pa na magagaling kay Alec at ngayon si Yazuki maghahabol. Mukhang kailangan tumakbo ni Light but the damage. Noong nakalaban namin yung Alter Ego, siguro napansin ko yung una siguro yung strength nila. Sila yung unang gumamit ng fighter gold. Like, yung Freya, si RP yun. Parang, ang lakas nila. Like, nag-improve sila eh. Like, di mo masabi kung lahat ng individual improve talaga, like, yun nga, lahat sila nag-step up. Talagang makita mo sa kanila kung gaano sila, kung gusto manalo. Pero walang pakidon, ang Aurora Gaming, focus lang sila sa pag-arangkada. Isa-isa, bumabagsak ang Alter Ego, ubos lahat ang membro dito ng A. Tsaka yun, yung weakness nila siguro napansin ko, kapag nawawalan sila ng fighter gold, like nahihirapan na sila, siguro nag-relay lang talaga sila kay RP na fighter gold, tas siguro si RP, hindi na rin siguro nagamay that time yung marksman. Like, yun. Pero kailangan niya rin talaga yun. Na lang din si Alec. Pero akala natin si Alec ibibigyan, pero ang target pala is si
RP, sasayaw si Domeng. Nandun na, bigyan na si Yasuki sabay Winter Crown. Buhay na buhay pa rin. Dalawa na lang natitira dito sa Alter Ego sa isang iglap. Nakala natin kayang pumalag ng Alter Ego, pero ngayon hindi pala. Kasi sila na ang gino-go-go-go ng Aurora ngayon. Sasayaw na naman si Domeng Kite. Gusto nang tapusin to. Yung Alter Ego, grabe talaga sila mag double fighter, kasama rin yung Freya nila. And aside from that, talagang pag nagpe-play ako, talagang pinapakita ko sila sa team na lagi talagang nag-team fight, sobrang aggressive, and in-expect naman din namin yan, tsaka sinabayan namin sila sa ganung playstyle. Good luck to Yasuke. Hopefully you bring your A game in our match because I'm gonna destroy you. Hey Nino, you think you're good, but I think I can Yung story kasi nun, kung ba't namin naka-comeback yun, is yung sa flicker ni RP. Nag-team fight kasi kami nun sa may top lane natin or bottom lane namin. Tapos after nun, walang flicker si RP. Tapos may may parang lagi kami may sinasabi sa scrim kapag lugi na kami, yung tirang bahala. Kumbaga parang kahit anong gawin nyo, bahala na kayo, basta tapangan nyo lang sa in-game. So, sabi ko sa kanila, ipitin namin si RP sa blue buff. Kaya yung time na yun, nag-all-in kami kay RP. Pero dun sa likuran, si Yui din pala ang punterya. Pero ngayon mukhang kanya-kanya na. Pagalingan na lang pumindot, pero mukhang delikado na yata si Nino na iwan na. At mukhang hindi na patatakasin pa ng Aurora yan. About naman doon sa Alter Ego na wala na kaming Torre, tapos sobrang behind na kami. Risk na lang namin yung yung mindset namin doon kasi nga wala na kaming Torre, mapipressure lang kami sa lane. So, might as well i-clash na lang namin, kumbaga parang 50-50 na lang ganun. At least may chance kami kasi ma-pressure lang kami sa lane. Isa na lang siya. Ngayon kaya pa niyang depensahan ang galit na rumaragas ang Aurora Gaming. 4 on the middle lane. May Lord pang bitbit yan. Dire-diretso lang sa pagpaparel si Domeng Kite ngayon ng Aurora Gaming Philippines. Looking to win this series. Nakamata na sa base. Ginamitan pa ng red carpet para talaga may style. Aurora Gaming tatapusin ang serye at mag-a-advance sa upper bracket finals! Ano bang sinabi namin? Narinig ko na mismo sa amin. Sabi ni MTV, sabi ni Techstar, sige, tapusin na natin. 3-1. Aurora Gaming Philippines, inista mo Pilipinas yan! Pinapakabalag naman pinapaganda lang. Iwawagay-way ko na to. Ano nang, ba't hawak mo na yan ngayon? Wala Walang kabayas-bayas. Sasabihin mag-behave. Pwede na tayo magdiwang. Yes! Siyempre, Filipino Broadcast. Yes! Did you predict this? Huh? I'm trying to temper my celebration here just a little bit because now I hear my voice in the arena. Man, what a day this has been. I think this has been the most intense days in terms of technical microplays all across the board. But my God, if Edward does not get the MVP by the end of this, I'ma talk to some people. I'ma use my brownie points with the big man in the sky. Whoa, really? Edward, I think, especially in the last two games, it's Domeng Kite coming of age. It's Domeng Kite proving that he's more than the gold laner that he was in Malaysia, then in M6. Because his Harith and back-to-back with his Claude is what got them this dub. With that in mind, how confident are you up against SRG? 10. Oh, 10 out of 10 in terms of confidence. Hindi ko nahahalata na kinakabahan sila. At the same time, hindi sila over mayabang. Tayo na yung mayabang eh. Sa players, yung threat siguro yung dalawang Pinoy talaga. Pero parang nung time na yun, parang lahat sila kasi naka-activate na eh. So, even yung Malaysian players nila talagang malalakas, kung kaya makipagsabay. And nung time na yun, no losses pa yung SRG, and then naka-momentum talaga sila. So, everybody's expecting na sila yung mananalo. So, ayun, siguro na doon nang ibabaw yung yung perseverance ng team, tsaka yung katatagan ng mental ng mga team.
You also have the fact that there's nobody to burst Alice, despite them getting a good couple of kills on Cram. At the end of the day, logic will state that this lineup should not work against what SRG brings, and eventually it came to a breaking point. It hit critical mass, and Ang in-expect ko sa SRG talaga is sobrang hirap nilang kalaban kasi alam naman natin na isa sila sa mga top contenders at itong M7, especially nung sa Swiss stage pa lang. Tapos ang in-expect ko rin talaga na magiging threat sa amin is yung side lane sila, si Cram tsaka Innocent. Ang unang pinto patungo sa Grand Finals ay bukas na. Dalawang kupunan ang susubok na tumapak. Isang hakbang na babago sa kanilang kasaysayan. The world will see this match live from Jakarta, Indonesia. Dito muli sa Tennis Indoor Stadium Senayan ang huling laban ng pangatlong araw ng M7 World Championships knockout stages. At muli kayo nagbabalik dito sa Filipino Broadcast. Ako muli ang mga inyong makakasama for the panel. At ina nga pala, at may bago ulit tayo magbabalik for the panel. We have Joshua Cakes and Rockart dito sa Filipino Broadcast ng M7 World Championship. Knockout Stage Day number 3, pangatlong matchup natin ay matindi, sizzling hot pa rin ang ating matutunghayan dito, Rockart. Yeah, actually, super sizzling kasi, sabi mo nga, the door is open. Ito na ang the easiest way to the Grand Finals. Bakit easiest way, Joshua Cakes? Shortcut na eh. Winning this series, winning this match, SRG, Aurora Gaming Philippines, isa na lang ang kailangan nilang gawin. Ang manalo dito para maging kauna-unahang Grand Finalist ng M7. I'm so sorry, ma, bro. Ano po, anong 50k na ba? Yun. Nabawasan ng 10k ya. 40k na lang. 40k na lang. 40k na lang. Sa stage na ba? Wild bites ka dun, okay? Ano ka nag-stream? Red Bull, baka naman. Gives you wings. Na. Pwede na. Wings. Hey! Casilo. Hindi ko alam yung wings eh. Red Bull naman dyan! Baka naman. Parang bagay Red Bull dito ah. Oo, dito. Nakalaban to. Party dito ah. Pakpakan dito, ano kahit. May DJ eh, no? Boy, kahit pakiilang ka nga dyan. Gagaling ni Candy oh. Gagaling. Maganda, focus pa rin tayo sa laro natin. Okay, kung paano natin nilaro kahapon, kalmado lang, stick lang tayo sa mga nangyari in game. Doon lang tayo mag-focus, okay? Pag natin intindihin kung ano mangyari, mahabang series ulit to, bawat game, focus lang tayo bawat scenario. Okay, kung early lang, kung mid lang, kung late game lang. Okay, focus lang sa isa't isa, guys. Okay, tapos yun lang, aurahan nyo, pakita nyo kung sino kayo, pakilala nyo kung sino kayo, tapos enjoyin lang natin. Okay, one game at a time lang. But out of nowhere, Aurora are gaining so many more eyes, reminding the rest of the world as to why they dominated MPLPH, of course, before losing the Grand Finals. They're back home. So let the world see the first M7 Grand Finalists. Two different teams. One side, you get a champion of Malaysia, dominant on their four-peat now, if I'm not mistaken, while Aurora still hungry to look for that first champion. Hey! All in, guys! All in! Let's go! Live with it! Here we go! The game 1 of a best of 5. The winner goes to the Grand Finals of M7. It's Rora versus doon sa mga engagement. But look at Stormy casually falling down to the hands of the members of Aurora. Hindi tinigilan. Tinipon kahit pinagbabato ng planggana. Yung uwak. Ngayon may ipin siya sa dalawang miyembro ng SRG. Pero nandiyan na yung tropa ng Aurora. Light. Kumuha ng isa. Bumuhat nila placing duwen from Doming. Kahit umubos na buwan. Kahit si Cram sa loob mismo ng Torre. Papasukin. It's Yui getting that kill. Papasok na naman yata ang Aurora. May nasipa doon. It's gonna be Demon Kite. Pero si Kais, anong ginagawa dito sa likod? Na-burst down siya ng mga members ng Aurora. Ngayon si Innocent susubok na pumalo. Pero pinipigilan lang ng Aurora. Blazing Doom and knock-up na magbubula dito sa Aurora Gaming Philippines. Low on HP ang mga tropa nan sa Aurora. Buhay pa naman si Stormy at si Cram. Medyo delikado kung pupwesto pero bumalik na yung buhay ni Dominic.
Doming Kite. Aatas muna ng bahagya. Pumasok si Kram with the bravest fighter. Lalabanan siya ni Edward. May immortality si Line. Ginagalawan lang. Sinasayawan lang na para bang sa tugtog ng laban ng game number 1. Masaya ang Aurora kasi yung 4 na miyembro nakatingin na sa base. May mga minions na kasama pero the airstrike binitawan. Edward sabi niya, tumigil ka sa pagkanta dahil ang liwanag ay nakita na ng Aurora Gaming Philippines. Siguro yung difference ng SRG sa iba, siguro aggressive sila. Like, yun nga, nadadala rin sila ng dalawang Pinoy. Like, solid yung combination nila. Tapos, yun, kapag, bawal ka sa kanila ano ba to? Bawal ka magpakita sa kanila ng dash or simpleng wala kang spell. Like, papanish ka talaga nila. Ganun klaseng team sila. Like, bawal mo sila, talaga, i-underestimate. Kasi, yun nga, bawat isa sa kanila talagang magaling. Lalo na sa dalawang sides. Gagawin talaga yan, I guess. Pero, again, it's just so good to see here. Nakuha, hindi man kahit. Pero lalaban, ngayon ang mga members ng SRG, may ipin sila sa loob ng RWF na papapagsakin agad itong si Yue. Unti-unti nang nawawala ang Aurora. Doming Kite is down. Line, mawawala ang immortality. Si Edward ay solong kinukuha lahat ng damage ng mga members ng SRG. Now, here goes Demon Kite. Susubok na tumulong, pero wala Sa akin, lang yung SRG. Para siyang para siyang TLPH in a way na medyo mas may discipline. Kasi pagdating kasi sa SRG, sa mga type ng objectives like Turtle Lord, saktong-sakto yung pag-aggressive nila. Gumagawa sila ng play, ganyan, before mag-objective. Tapos hindi rin sila basta-basta nagka-clash ng hindi nagme-make sense The sa picture game. maneuver is just too powerful na si Demon kahit hindi pa mapapauwi. Hindi na pinauwi ni Yums. Sapat na ang 4 na miyembro ng mga higante ng Malaysia. Ginagawa lahat neto ni Edward at ni Light. Yung chemistry nila as a team. Kasi ang dami nila ng championship and then ang tagal na nila magkakasama. Siguro, yun. Siguro hindi lang kami familiar sa kung paano sila kaharap. And ayun nga, kasi lakas din ng nila ng dalawang sides nila si Crumb pati si Innocent. They can only do so much. May mga minions na lalabas, hinarangan pa si Demon Kai, bumibili ng oras. Ano ang presyo ng oras para masalba ang base si Edward, na bravest fighter. Sobrang hindi talaga namin in-expect yung ginawa nila sa amin. Lalo na nung Game 2 and Game 3. Sobrang naging aggressive talaga sila. Valid targets at that. So for Aurora, I wouldn't say take the show away by picking it now because you still have that Eve. Yeah. But are they gonna die on that hill? That's the question. Is it worth it? Buti na lang talaga nung Game 4 and Game 5 nakapag-adjust yung buong team. As in, I think lahat talaga nag-step up from coaching staff. Lahat ng ideas nila, binabato talaga nila. Pati yung players, lahat sila nagsabi na hanggang sa umabot kami sa point na Played the Eve and they struggled with it. Oh, they go for the Yuzhong. It's time. Edward wants to put his stamp on that world stage. It's been a while since we've seen a first pick Yuzhong. Yeah. I'm struggling to find the threat. nung nasa stage na, I think Game 4 yun, nasa stage na kami, nag-decide kami na what if etong strat na lang yung gawin namin? Parang ganun. So, nag-agree naman lahat. Yun. Kaya, namin na nabalik pa namin yung nabaliktad pa namin Habang yung si Yue, yung mga galaw na ganyan, feather air strike, alam na naman manggagaling sa gilid, Doming Kite, magkikita ka ba ng shocker ito, mama? Immortality poppin, binitawan na yung Lord, patay na si Doming Kite, may Black Dragon form, nakasanib na rin ito si Graham, sa likod, si Stormy, ang tutumba sa kamay ni Edward. Innocent is low as well, mega kill for Demon Kite, tuloy-tuloy pa rin, low on HP na, double kill getting Yums, nandiyan pa si Graham na maiipit na, hindi na niya magagawa yung trabaho niya kasi wala na siyang ibang kasama, hinahabol siya ni Yue, tinatamaan ng mga bala. Patrick, alam ko cute ka, pero mamamatay ka! No! No! Boys Edward. Do something! Ah! Lord. Wait. Win this fight, win this fight, please. Win this fight, bro. Win this fight. Innocent. Meng! Nice one, Meng! No. Oh my God, ang ganda ng pindot, Oh my God! Ngayon, bumabay time lang si Yums, bumabay time lang si Kram, at uubusin ng Northern Lights sa mga higante ng Malaysia. May Lord pa silang kasama. Libre na to. Sabay-sabay ang mga Pilipino. Atin to.
the meantime, SRG are gonna have to sit still. It's the Northern Lights' time to shine! This is your first M7 World Championship Grand Finalist, Pilipinas! Give it up for Aurora Gaming Philippines! Sobrang importante kasi kumbaga ito yung namin yung revenge namin dun sa last run namin ng M6 So sobrang importante sa team and yun, sobrang saya lang na nakapag-grand finals kami. I'll take it from Miracle himself, right? He was feeling that tension. All of us here in the arena were feeling that tension. You could cut it with a knife that was that palpable. But when we look at that final game and really break it down, it's a battle of wits, it's a battle of mental, and clearly Aurora just maintained rock solid like cement, did not budge. Sabihin ko lang guys, good job guys, okay? Malaking tulong yung yung step up na ginawa nyo, okay? Napadali yung buhay namin kasi lahat kayo nagbibigay talaga ng idea. Okay? Lahat sinasabi nyo, lahat ng napupunan nyo, nakikita nyo, mula drop hanggang execution guys. Okay? Ko-comment ko muna kayong lahat. Pero, ang remind ko lang guys, nandito na ulit tayo. Isa na lang guys. Like it! May mga cellphone nyo na dala nyo pag training warm-up. Bang! Uy! Ay, di yan Ay, tumalon kayo dyan! Bang! If we ever be the champion, we're gonna Jump here? No, I'm gonna do that thingy with the thingy. Yeah, Practice. practice. Bang! FMVP ka ito. Uy! Andiyan na si Brad Brain. Si Brad. Mali. Okay, we need to speed up tank control. We need to speed up the overrun. Okay. Sa akin, ang pinaka-confident na match ay yung, yung sa Alter Ego Grand Finals kasi nakakuha na rin kami ng momentum that time. And also, kami rin yung naglaglag sa Alter Ego papuntang lower bracket. Okay, tsaka alam na rin namin kung paano kalabanin yung Alter Ego. I would say kasi second matchup na namin ng AE, nandun yung fear na baka nabasa nila kami gano'n. And then nung time na nagpe-prepare kasi kami sa kanila, kasama ko sila coach, parang medyo kami, dead end always, lalo na sa drop. Sobrang confident ako. Kasi nung nag-grand finals na, parang naka-lock in na kami lahat Kumbaga, nararamdaman ko yung mga aura ng bawat players na sobrang seryoso So, ayun, feel ko, bago pa mag-start yung grand finals, talagang feel ko na kayang-kaya namin sila. As the world will see the grand finale, sila ay tinagurian ng runner-ups. Yeah. Second place from their own regions, and now, maraming hindi nag-expect na sila ang ating magiging M7 Grand Finalist. Wala naman, kasi wala naman akong pakialam kung runner-up sila or hindi. Kumbaga, kahit pa sila kahit champion pa sila I mean, kung yun, sila talaga nakalaban namin sa Grand Finals. Sila talaga. For me, ang ganda niya tingnan na so hindi porket nag-champion sa MPL is sila na rin yung talagang mas magcha-champion sa international tournament. So ayun, may chance pa rin talaga as long as makapag-prepare na maayos. Buong Pilipinas na yung nakasuporta sa atin. Buong Pilipinas. So ipakita natin yung puso ng Pinoy, yung pride ng Pinoy, yung tapang, yung aura, yung angas. Ilabas natin guys. Okay? Pero gusto ko sabihin, dalawang bagay yung hindi natin dapat gawin. Una, kahit natalo na natin yung mga yan, hindi tayo pwedeng magpaka-overconfident. Okay? Mas gigil bumawi yung galing sa lower bracket. Kaya dapat higitan natin yung gigil nila. Pero, yung gigil na yun, hindi dapat masama sa laro. Ano ibig sabihin? Napaka-importante ng
ang napaka-importante sa laro na to, disiplina, patience, tsaka focus talaga kayo. Hindi pwedeng manggigil kayo sa kanila. Yung gigil sa labas lang, outside the game. Pero pagdating sa in-game guys, kalmado tayo. Kung ano lang yung dapat gawin sa laro, yun lang. Gets? Yun yung priority natin. Long series to, kung ilan mang games. Ang importante, kung sinong mas may sapat na tawag dito, sinong mas tatagal, Mental fortitude. mental fortitude, sinong mas makakapaglaro pa ng maayos, sino mas compose, siya yung mas magkakaroon ng advantage. Okay, na-practice naman na natin, gagawin na lang natin guys. Iniisip ko lang yung naging journey ko sa M7 na through switch stage, practice, playoffs, so yun. Tapos, ayun, iniisip ko lang yung tiwala at objective ko sa game, sa mga kampi ko. Yung naging mindset ko during tsaka before Grand Finals is one game at a time lang, tsaka hindi ko mamalitin yung kalaban kasi yung alter ego sila yung naglaglag sa mga champions ng kanilang region. Nakakatakot yung biglang gaganon eh. He's a bad guy, bro. He's a bad guy. Bad guy? Mindset ko siguro sa sarili ko, eto na yun. Parang we've been here before sa MPL PH S16. So, we just need to, secure na lang yung championship. Yun yung hindi namin nagawa dati and maging consistent through the end siguro. Kapag may nararamdaman kami na isa sa amin na na feeling namin wala sa ayos, hindi maganda yung gising, tulungan namin, ilip namin isa't isa. Kasi basta sama-sama kami as a team na maglalaro that day. Ayun talaga yung mindset namin. Our last M Series 1 was so disappointing. We felt the pain of an early exit. There was only one thing on my mind when we left. Redemption. To rise as one and let the world see us. This time, we don't fall short. This time, we finish it. And tonight, na-witness natin ang world-class opening para sa ating grand finalists. We have Aurora Gaming Philippines. Ang burden ng history, ang burden ng allegations, yan ang babasagin ng Aurora Gaming Philippines ngayong araw. We saw them dominate in the Swiss stage. We saw them dominate in the first rounds of the upper bracket. But now, they face a familiar foe in an enemy na tinalo nila nung nakaraan. The question is, can they actually close it out and finally take the crown home back to the Philippines? It's the final chapter. Dito na matutuldukan ang storya. Rinig nyo ako? Yes, sir! Okay, wait lang. Mic check na tayo, Domeng. 1, 2, 3, hello. Light? Hi. Yue? Hello, mic check, 1, 2, 3. DK? Hello. Ward? Hello, 1, 2, 3, mic check. Dex? Hi! Okay guys, ipakita natin yung puso ng Pilipino ha. Let's go. Ako bahala dito kay Pobius. Yeah. Kaya na bahala sa iba pre, legit. Kakarinig ko to. Let's go, pre. Enjoy natin. Good luck. Tapang lang Brad, gago. Tapang na may utak to. Sim. Dito pa, Vince, pre. Si Nino, pinabawasan ko na, pre. Nino ko. Angat na. Ikaw sa Sanalan ako. Teka, umiikot siya. Diyan makakalala sa nalan. Dalan, pre. Guys, Mamatay na lang. Ito nga, pre. Pabius, pre. Pobius. Nino. Sangko. Nakap to, Nino, pre. Mamatay si Nino. Kaya? Nino. Nice. Ito ba? Kaya pa to. Sundot ko, pinuta ko. Okay na, may sundot ako pre. Mamatay na to, pre. Lola. Patay ito. Nice boys. Bait ako, pre. Ay, baka nandiyan sa bush ha? Wala dito. Ayan o, sa tabi na. Kahit pinigyan ako. Tara, pumunta. Medyo.
Jumay, patay. Claude. Nolan lang. Pero kapit ako si Nino. Low kalaya. Patay ito. Basag mid. Pinatay lang mawalan sa aman ko. Baka L1 na lang tumanggali. Ano ako sila. Para sa ako. Sa akin lahat, pre, legit. Pobius. Tago ka na, Meng. Nasa likod. Okay, nakavision ako. May tao. Ay, nagkamali. Nice! Ay, Hindi, may duet ba? Meron. Wag, may baksa kayong Barca, pre. Ay, dinuwit ka ba kahit? Alalay. Walang Harangan nyo. Kaya nyo? Dito ka, Meng, sa akin. Daming. Daway pa lang. Dito kami. Gumigilid yung Nolan. Kanan. Dikit lang kahit. Tower lang. Tower! Ang game 1! Sinayawan malala ni Doming Kite! Nahihina ako. Kalma lang, ha? Muna kami. Sige din ako. Wala pa naman kami sabihin. Before mag-start, naiihita rin ako, di. Namanifest yung ihi mo. Mamaya na kaya ihi. Para sulit. Mabili na naman yan. Lamas pa lang. Minus pa lamang tayo na M7 pero yung susunod ay sobra pang mas magiging intense sa mga susunod na yugto. Pero dito on this chapter, as we open up the broken walls for game number 2 map, at mukhang alter ego ang nasa blue side and red side ang Aurora Gaming PH. Patay ka ngayon. Sora ni Edward. Sora o Lapu. Pili ka lang, Edward. Sora o Lapu. Okay lang di Sora, Ward, ha? Okay lang naman Sora nga ako, pre. Di ba yung in-between ng Outdrafted ka ngayon! format ngayon? A very nice job para dito kay Master the Basic. Ay, good luck, Meng. Good luck, pre. Good luck, guys. Ulit. Dyan din ako. Tingin sa labanan. Tingin daw kayo. Ready lang. Ready. Tingin, pre. Sushin daw, boy. Sushin. Uli. Sushin. Ay, ano sa amin yung user. Wala sipa. Nice one, boys. Pamilya yung ano, pamilya yung suyo. Suyo man din, suyo man din. Makansel ko. Bangga ko ba? Nino. Nice win. Kalma, wala ako dyan, ha. Patay. Daway ako. Wala na ako kabayo. Alalay, kayo to. Chuchu, lang si Paul. Bligger. Tara, kayo to. Oh. Blue bar. 15 seconds hold dito. Pero dito si Nino, poprotektahan nila yung Torres sa gitna. Sila yung nag-aabang. Takay na yun! Huli rin! Nice! Alalay! Kayo ka lang patay dalawa. Wait lang, wala na tayong kasama. Nagtatakbuhan. Medyo may walang flicker yun, ha? Flicker na. Yung minyas, masalo. Okay. Tingin sa kay, pre. Huli. Pwede. Wala nang kwenta. Kaso kayo mamamatay, ha. 10 seconds hold dito lang. Kaso kayo nakasama mamatay. Ready lang. Ay! Andaway ako. Sumiba na! Wala na kagayuan ng Nexpata si RP! Down tayo ni Juma! Down para sa Auto Ego! Nexpata si Alex! Yung normalization ni Doming Kite! Si Jumi saan ka pupunta? Takbuhan na lang! 10K ang gold dito ng Aurora Gaming at game number 2! 5 ang pupunta sa Northern Lights! Tuloy ang liwanag! Tuloy ang pag-asa! Tuloy ang pagmarcha ng Aurora Gaming Philippines! Parang sa draft pa lang makikita mo na talaga lahat ng kung paano namin nilalaro. Tapos execution talagang
Feel ko masasabi ko, iba kami sa lahat ng teams nung M7. Yun. I think yung naging edge namin sa buong M7 is hindi kasi sa amin talaga nakatingin lahat ng team. Para kaming underdogs. I think dahil nga hindi kami nag-champion ng S16 tapos di kami nag-champion sa Games of the Future, sobrang parang hindi na kami yung tinitingnang top team. Kumbaga hindi na kami considered as top team. Considered na kami as A team na parang dadaanan mo lang kung gusto mong mag-champion. Parang ganun. I think naging edge talaga siya kasi ang hirap pag lahat ng team sa inyo nakatingin, alam kung ano yung bawat galaw nyo. So I think advantage lang siya na hindi talaga nakatingin sa amin. Lights within! Aurora Gaming Philippines! Nung crowd nung sa Grand Finals, sobrang dami. Siguro dahil din sa Indo yung host. Ang dami, punong-puno yung tao, tapos grabe yung crowd. Iba yung aura. Tapos sa mga pumunta sa yung mga nanonood na fans, salamat sa effort na pagpunta nyo, tsaka sa pagsuporta namin. Ay, pagsuporta sa amin. Yung mga nanood na Pinoy sa Indonesia, syempre, thankful. Gumastos pa sila ng sarili nilang pera para lang manood ng live. Para supportahan kami, pwede naman sila manood sa bahay nila, di ba? Pero ayun, grabe talaga yung support nila. Sobrang thankful kami. Ganon din syempre sa mga nanood din sa Pinas. Pinagdasal kami yung kahit natatalo na kami, binabash na kami sa Comsec or what, andun pa rin sila. Ganun lang ulit. Ulitin lang natin yun. Walang papanya sa Walang bibitaw, Ilang minutes, boss man? 4. Oh, ingin ba? Pwede ba umihi, ha? 4 minutes? Natin, pero for the situation, rising above everyone's expectations, Aurora Gaming breaking every barrier. It's going to be broken walls once again for game number 3. Blue side, Outer Eagle. Red side ulit ang Aurora. Rekta pa rin tayo. Harit, Valentina ba? Tapos Freya. Ay, tingin nga sa akin, di pagka... Ay, boy ako! Ay, Pula. Preton ko, Ib. Grab mo na! Ay, kabayo! Ay, Ib! Go, Ib, pre. Ton ko, dalawa pati kabayo! Kabayo! Fred, di wala kabayo. May tara! Sipayan mo, di. Pre, go, di. Ton ko. Si Bako! Lemon, nakaturo. Ay, Ib! Nino, nice. Tumali. Ay, mamatay si Alec, pre, oh. It takes 4. Fight this way, flicker out! Flicker sa mukha! Mula kay Edward! Ngayon nakabuling na! Ilan kayo? 4 lang! Rest na sa base ng Aurora! Di makauwi si Nino! Meron! Kabayo! Ito! Aurora Gaming Philippines one step closer from being great! Isa na lang! Oh my God! Isa na lang ang kailangan! Bago ka! Nice. Match point to. Ay, isa lang gusto ko sabihin, wag yung madaliin, guys. Okay? Wag kayong magiging excited, wag kayong magiging tapusin muna natin yung laro, tsaka nyo ilabas lahat ng emosyon nyo. Okay? Focus lang muna tayo. Wag nyo isipin na tapos na yung laban hanggang di nababasag yung race. Okay, yun lang yung gusto ko sabihin. Remind nyo rin yung isa't isa, ha? Pakalmayin nyo yung mga kampi nyo kapag sumusobra, ginagawa nyo naman, alam ko. Unang-una siguro yung time ko sa girlfriend ko since we don't have much time, lalo na nagpe-prepare ako. Most of my time talaga sa work, and then after ng work, mag-work pa ulit. So, tulog na lang talaga yung naging rest ko. Kaya sobrang worth it and sobrang happy ako na nakuha kay Jamship dahil lahat ng sacrifices namin dalawa is naging worth it. Sacrifices ko, ayun, ang tagal, siyempre, ang tagal namin doon nagstay sa Indo.
Yung baby ko, hindi ko naman nakita, pati yung dalawang baby ko, tsaka yung wife ko. Pero, tsaka sa family din, pero buti lang, may video call naman. Nalay ko yung championship is for sa buong team, tsaka sa sa sarili ko rin, tsaka sa family ko na always nakasupport sa akin. Sa family ko. And sa sarili ko din. Kasi gusto ko talaga mag-champion. And gusto nila din ako mag-champion. Para sa family ko, especially sa anak ko. Okay. All in! Louder. Uso pa rin ng Pinoy, guys! Live today! So close to announcing ang kampiyon para sa M7 Tatagan World lang nila, pre. Championship. Tigitan lang. Stick to the plan. Kumbaga, na-master na yan? nila eh. May Yan. basics na eh. Sabi ni MTV, guys, ganito lang plano natin ha. Ako bahala sa drop. Okay? Outclass sa akin si Zephyr. Basic kasi to eh. Sabi niya, yung sa kanya masyadong komplikado eh. Basic lang. That basic lang. Tapos, ito lang plano, ito lang yung mga targets yun, ito lang trabaho, gawin nyo lang. Ganun lang ang simple laro ng Aurora. Kaya, up to this point, flawless ang kanilang performance. Pag simple, nailalatag ng maayos ang resulta. All of those 3 games, legit lang ha. Sobrang puro Aurora dominating yun. Ako, G ako Lapu ah. Gaward. Okay, pamato pre. Okay, pagbasta ka muna. Good luck. Ultimate, tas nandito Sabi pa ako. mag-ultimate nga. Ulti. Ulti. Ang daway ako, Weng. Pwede natin papligirin to, Ward. Daway ako. Bayas! Ang susunod sa inyo ha. Patay! Boys! Ingat ka, Weng. Papatay na, Ward. Ay, kayo. Tara, kayo pa to. Granger, uwe. Kalma, Weng. Ulti, Weng! Ulti ako. Ato pre, huli dalawa pre dito pre. RP. Leopard. Ubas! Nino! Blue. Mamatay si RP, matay si piso. Nasa iso. Ay, Nino! Nino muna, pre! Patay si RP pre. Papatay ko na to ha. Okay. Go. Gago. Nino! Nice word! Ulti nga, we! Ulti ako. Ito! RP. Outmatang ka eh. Ako, di na ako. Tore. Alala. May grips ha. May mid. Yasuke na kasi! Patay! Medyo may, kalma. Galing. Patay ako. May bat. Isa na lang to. Wala, distir ang bahala. End the ball pa rin, isa na lang. Yung grips dito. Sabot. Sa mga haters, thank you sa pag-boost ng moral. Thank you pa rin kasi engagement ka pa rin sa Aurora. Pagiging artista, celebrity, world champs, parang wala nang masasabi pa eh. Mapuprove din namin sila na hindi kami shocker. Like, kaya namin mag-champion tapos sa world stage pa. Siguro proud na proud lang sa sarili ko kasi bukod sa na-achieve ko before, nagkaroon ulit ako ng bagong achievements kasama yung Aurora. And salamat lang sa pag-hard work tsaka pagbibigay saya sa mga tao, sa paligid ko. Keep pushing lang. Like, nag-start pa lang yung journey ko. Thank you sa pag-hard work kasi, ayun, nagbunga yung pag-hard work mo. And ayun, tuloy mo lang yung ginagawa mo. And sana mabuhay ka pa ng matagal. Keep moving forward din and hopefully yung maging consistent sa lahat and mag-grow palalo. Yun. Congrats, champion na tayo. Teka, kalma. May Pobius. Kaya tower lock pre. Tower lock daw, pre. Nakapasok ka. Tower lock, Meng. I am Demon Kite. I am Doming Kite. I'm Edward. Hi, I'm Light. I am Yue. I am Kalad. I'm Master the Basics. Hello, I'm Dexter. Your M7 World Champions. Your M7 World Champion. And your M7 World Champion. Your M7 World Champion. M7 World Champ. Your M7 World Champion. Your 2-time world champion. M7 World Champion. M7, walang iba! Gaming Philippines! The Northern Lights sweeps El Familia to continue the Philippine legacy! Boys, Aurora Gaming Philippines. You may lift your trophy in a count of 3. Gather around the trophy. In 3, 2,
1! Congratulations, Aurora Gaming Philippines! This the overcomers anthem. Yeah. This the overcomers anthem. Moving mountains and dancing. Got the keys to the kingdom. So by faith we already won. Whole squad got a war cry. Tell the enemy it ain't a fair fight. 'Cause the battle's already lost. Check the scoreboard, yeah. 1,000 from to my left, 10,000 from to my right. But I'm with the Most High. You got me set for, you got me set for life. Angels in heaven on my side, bringing the dark through the night. But I'm alright. You got me set for, you got me set for life. This the overcomer. We don't look like what we've been through. Let the lightning flash and the thunder roll. Somebody tell me why it ain't impossible. My refuge, yeah. With you, I can really rest. The battle's already yours. Check it. Check the scoreboard. 1,000 from to my left, 10,000 from to my right. 10,000 from to my right. I'm with the Most High. You got me set for, you got me set for life. Angels in heaven on my side. Angels in heaven on my side. Bringing a cry. Bringing a cry through the night. But I'm alright. You got me set for, you got me set for life. We got it. You don't have to worry, you got it. You got me set for life. I know I'm alright, 'cause you got me set for. I'm alright, 'cause you got the victory. No stress, 'cause you got me. You said you got me. There's no need to suffer, just reach for your cover, man. We've got the cheat code to love. Day one kasi, naniniwala talaga ako sa team namin. Kahit walang gaanong naniniwala. Sa lahat na nagsabi na hindi namin kaya, eto na yung sagot. Thank you pa rin sa lahat na nagdududa sa amin. Kayo yung naging motivation namin. Ito yung unang championship ng team pero alam kong hindi ito yung huli. Basta naniniwala ako namin. The greatest redemption is proving people wrong.